susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang manglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon. Amen. Magandang gabi po sa bawat isa po sa atin. Muli, tayo po ay narito upang makinig muli ng salita ng ating Panginoon. Pero bago po ang lahat, tayo po muna ay magpupuri at magpapasalamat sa Panginoon. At tayo po muna ay manalangin sa gabi pong ito. Panginoon, maraming salamat o Diyos sa gabi pong ito for another opportunity na kami po o Diyos ay nagkatipon sa gabi pong ito, maging sa aming mga tahanan ngayon, Panginoon. Lord God, I pray na sa aming pong pag-awit, sa aming pong pagpupuri, Panginoon, Lord, I pray, Lord God, na Ikaw lang, Panginoon, ang maitaas sa aming kalagitnaan, Lord God. Lord, siya sa atin po, Panginoon, ang aming mga puso, Lord God. Lord, teach us how to worship You in spirit and in truth, Lord God. Lord, give us a heart of worship, Panginoon, na tunay, Panginoon, na sasamba sa iyo, Panginoon, na buong puso, buong kaluluwa, Lord God. Lord, maraming salamat, Lord God, that Your presence in this place, Panginoon, ay muli na kumilos sa aming pong kalagitnaan, Lord. Maraming salamat, purihin ka, sambahin ka, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Sige po, sa gabi pong ito, sama-sama po tayo ng awit. Truly, that this is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad. Amen. Amen.
will stand upon your truth. And all my days I live for you. Stand upon your truth. And all my days I live for you. And all my days I live. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. Giving you my fears and sorrows. When you lead me, I will follow. I'm trusting in what you said. Today's the day. Oh, oh, oh. Oh, today's the day. Oh, oh, oh. Oh, today's the day. Oh, oh, oh. Today's the day. Today's the day. We will rejoice and be glad. This is the day to kill. Yes, Lord. More than I could hope or dream of, you have poured your favor on me. One day in the house of God is better than 1,000 days in the world. So blessed, so blessed, I can contain it. So much we gotta give it away. Your love help me to live now. You are more than enough for me. More than I could hope or dream of, you have put your favor on me. One day in the house of God is better than 1,000 days in the world. So blessed, I can contain it. So much I gotta give it away. Your love help me to live now. You are more than enough for me. So blessed, I can contain it. So much I gotta give it away. Your love help me to live now. You are more than enough for me. Lord, you're more than enough for me. And we will sing, Lord, you're more than enough. Lord, you're more than enough for me. More than enough for me, Lord. Lord, you're more than enough for me. Lord, you're more than enough for me. We will declare, Lord, you're more than enough. Lord, you're more than enough for me. Lord, you're more than enough for me. So blessed, I can contain it. We will sing so much, you gotta give it away. Your love, help me to live now. You are more than enough for me. So blessed, I can contain it.
So much I gotta give it away. Your love for me to live now. You are more than enough for me. So yes, I can contain it. So much I gotta give it away. Your love for me to live now. Your love more than enough for me. You're more than enough for me. You're more than enough for me. You're more than enough for me. More than enough for me. Let's worship your name, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord, for the blessing. You are more than enough for me. Oh, you are more than enough for me. You can contain it, Lord. You will be a blessing. Oh, give it away. We worship you. Thank you, we thank you. Oh, yes. Lord, thank you, Jesus, for all the blessings that you have given us. Clothed in rainbows of living color, flashes of lightning, rolls of thunder. Blessing and honor, strength and glory and power to you, the only wise King. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come.
With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Filled with wonder, awe-struck wonder, at the mention of your name. Jesus, your name is power, bread and living water, such a marvelous mystery. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and now with what I'm searching for. Holy, holy, lift up the name of Jesus, God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Great is our God. Sing with me, how great is our God. And oh, we'll sing how great is our God. So how great is our God. How great. It's our God, and oh, and see how great is our God. 'Cause your name is above your name. You're the name above all names. You are worthy of all praise. Great is our God. Your name is above your name. You're the name above all names. You are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. Once again, we will sing this song. Sabi mo sa Panginoon that you are a great God. Ngunit nga alam ko, bawat isa po sa atin sa lugar na ito, maging sa ating mga tahanan, the Lord is moving in our lives. Yes, thank you, Jesus. He is doing something in our lives. Hallelujah. Come on, let's worship Him with all of our hearts. Hallelujah, Lord. Give your best worship. Thank you, Give your Jesus. best praise sa ating mong Panginoon. Amen, Lord. And sing how great He is in our lives. How great is our God. Sing with me, how great is our God.
our God. Once again, sing how great is our God. How great Lift up your voice. is our God. Lift up your hearts. Sing with me. Worship How Him. great Worship the name is our of God. our God. And all will see how great is our God. His name is above all name. You're the name above all name. You are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. For the last time, church, come on, sing with all of your hearts. Sing, you're the name above all names. You're the name above all names. Lord, you're worthy. You are worthy of all praise. Lord, my heart will sing how great is our Yes, God. Lord. Hallelujah, hallelujah. We worship your name. Hallelujah, Lord. You are a great God. You Hallelujah. are an awesome God. We sing a new song for you, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Yes, oh Oh, Lord. we say, Hallelujah, we worship you. We hallelujah. glorify Oh, hallelujah, your name. Lord. Your Sambahin natin ang Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Yes, oh God. Oh Lord, we honor you, Lord. We worship you. We glorify your name, oh God. Oh, let everything that breath praise the Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ora ba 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 la la ba ya ni yanda da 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 ba la ba la ba la yanda. Shakara ba la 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 ba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, the Spirit of the Lord is moving. The Spirit of the Lord is moving. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Allah ba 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 ba. Allah ba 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 ba. Ya la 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 ba la ba la ba la ba la ba. Your name is above all names. You're the name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Sing it again. Your name is above all names. You're the name above all names. You are
God. How great is our God. How great is our God. How great is our God. Hallelujah, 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 Lord. How great is our God. How awesome is our God. How awesome is our God. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, our God is alive. He is alive forever and ever. Yes, Shikarabayanda, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, oh Lord. For you are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. You are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God. You are God alone. You are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Unchangeable, unchangeable. Unshakable, unstoppable, that's what you are. Unchangeable, unshakable, unstoppable, that's what you are. Unchangeable, unchangeable, unshakable, unstoppable, that's what you are. You are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Hallelujah. Yes, Lord. You are God alone. Oh, hallelujah. Receive all the praises, honor, and glory, Father God. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord, for your power. Thank you, Lord, for the anointing. Thank you, Lord, for your glory. Receive, receive, receive. Oh, Rabashaka, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, come on, people of God, wherever you are. You touch the Holy Spirit. The Holy Spirit is touching you. The power of God is touching you right now. Oh, Rabayanda, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your mighty presence. Thank you, Lord, for your glory. Thank you, Lord, hallelujah. Thank you, Lord, for your presence. Oh, thank you, Lord, for your glory. Oh, God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Bless your word tonight. Bless your word, oh God, tonight. Yes, Lord. Receive all the praises, Lord. Honor and glory, Father God. In Jesus' mighty, mighty name. Amen. Amen. Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Maupo na po ang bawat isa. Hallelujah. Thank you, Lord.
Praise God, praise God. Amen. Thank you, Lord, sapagkat ngayon pong gabi na ito ay pinadama ni Lord minsan pa ang kanyang presensya sa ating kalagitnaan. Amen. Praise God. Ngayon, ang huling Wednesday ng buwan ng Abril. Amen. Thank you, Lord. Buksan natin ang ating mga Bible sa 3 John 2. 3 John 2. Sabi ng King James Version, no? Beloved, I wish above all things, no, that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Yan ang sinasabi ng King James Version. No, sumulat si John kay Gaius, sabi niya, minamahal, nais ko, gusto ko higit sa lahat ng bagay, no, na ikaw ay sumagana, mag-prosper ka, at kung paanong ang iyong pangangatawan, be in health, no, even as your soul prospereth, kung paanong ang iyong kaluluwa ay malusog, no. Sa Amplified Version, sabi rito, Beloved, I pray that in every way you may succeed. Sa lahat ng paraan, ikaw ay magtagumpay and prosper at sumagana and be in good health at magkaroon ng kalusugan physically. Just as I know your soul prospers spiritually. No? Praise God. Dalawang bagay ang binibigyan ng diin dito sa ating nabasang talata. No? Ayon sa 3 John 2, na ang panalangin ni John kay Gaius, ito ang kanyang prayer ay mag-succeed siya o siya ay magtagumpay at sumagana siya kung paano ang kanyang katawan ay malusog, yung kanyang pisikal, at ganoon din ang kanyang kaluluwa ay yung kanyang spiritual na buhay. Mga kapatid, ang bawat isa po sa atin, mga magulang kapatid, na sa buhay Kristiyano nating ito, nais ng Diyos na tayo po ay maging physically fitted, no? Maging malusog, maging malakas ang ating pangangatawan. Sapagkat kailanman, hindi pwedeng ang isang mananampalataya ay makapagtaas ng kamay, makaawit na masigla, makalundag sa Panginoon, at makapaglingkod sa Diyos pagka physically weak siya. Pag mahina ang katawan ng isang tao, hindi siya makakahayo para mangaral ng salita ng Diyos. No? Hindi ka makapagbabahagi ng salita ng Diyos, makapaglalakad, makapupunta sa mga lugar na gusto ng Diyos na pagdalan sa iyo, hindi ka pwedeng makahayo pag ang katawan ng isang tao ay mahina. Kaya napakahalaga na sa buhay ng isang mananampalataya, maging sa isang naglilingkod sa Diyos, napakahalaga na ang kanyang katawan ay masigla. Andiyan po ba kayo? Amen. Mahalaga ng ating katawan ay malusog, malakas. No? Kaya ito ang prayer ni John kay Gaius, I pray that in every way you may succeed and prosper. No? I wish above all things, nais ko, gusto ko, higit sa lahat ng mga bagay na ikaw ay magtagumpay at kung paanong ikaw ay malusog, ganun din ang iyong kaluluwa. So una yung physical, no? Physical health. Yung physical condition, napakahalaga ng ating pangangatawan na ito ay laging masigla, laging malakas. Sapagkat paano malulugod ang Diyos sa isang tao kung ang isang tao ay mahina ang katawan, hindi makalakad, hindi makahayo, no? Ang Diyos malulugod lamang sa isang tao kapag ang isang tao ay nakapagtataas ng kamay, nakakaawit sa Diyos, no? Kaya nga napakahalaga ng ating makatawang panlupa na ito ay laging masigla. Kaya importante po yung tinatawag na exercise. Sabihin natin, exercise, no? Nakakatuwa ng ating mga youth, no? Youth ba kayo? Mga kabataan, no? Parang pag madaling araw, nababalitaan ko sila ay nagbabike, no? Usong-uso nga yung mga bikings, no? Importante yan. At upang tayo ay maging masigla, maging malakas, maging malusog, no? Kaya nga ito yung prayer ni John kay Gaius, na ang panalangin ko sa lahat ng iyong mga ginagawa, sa lahat ng iyong mga gawain, mga lakad, no, ikaw ay mag-prosper, ikaw ay magtagumpay. Kung paano malusog ang iyong katawan, ganun din ang iyong kaluluwa. So una rito, yung physical. Mahalaga ang physical health, yung kalusugan natin. Kaya ito ay dapat nating iniingatan, dapat nating pinapangalagaan. Sapagkat alam niyo ba, marami kong mga pastor na kaibigan, kakilala,
nung mga kailan lamang buwan ng lumipas, may ilang mga pastor ay inatake sa puso. No? Pastor yon, naglilingkod sa Panginoon. Diyan sa Tansa, Cavite, yung aming dating kasama sa JIL, si Pastor James. No? Ang apelido niya, Tam. Nagturo na rin ako sa kanila diyan sa Tansa, Cavite. No? Inatake sa puso. No? Meron din dati kaibigan natin, inatake naman sa puso, nag-iisa doon sa kanyang pagkaka-assign sa US, sa isang, hindi ko maano kung California, inatake din sa puso. Maraming mga pastor ngayon ay, lalo na ngayon, no, pagka ganitong tag-inip, na dumarating kuminsan yung nahihit stroke, no? Kaya kailangan ng talagang dobleng pag-iingat. Sabi mo sa katabi mo, mag-ingat kang mabuti. No? Alagaan mo ang katawan mo. No? Wag ka magpaka sobrang lusog. No? Kailangan sexy. Ayan. Buti na lang ko, praise God. Lahat ng mga kaibigan ko, ilang taon na nakalilipas, hindi ako tumataba, hindi ako matangkad lang ako, pero ang tawag dyan, slim ano. No? So kaya, salamat sa Panginoon dahil hindi lumalaki yung tiyan ko. Ayan. May tiyan naman ako, pero hindi malaking tiyan. No? So kaya nga, alam niyo po, napakahalaga ng ating pangangatawan ay talagang pinapangalagaan natin. No? At ito ang prayer ni John kay Gaius. Nais ko, higit sa lahat, gusto ko, no, na kung papaanong malusog ang iyong katawan. No, yung physical na katawan. Kailangan ito ay pinapakain natin ng mga healthy foods. Dahil pag pinakain natin ang katawan na ito na makakasira sa atin at magbibigay ng sakit karamdaman, mapapaaga ka ng uwi. Gusto nyo ba yun? Umuwi agad sa langit? Ayaw pa, no? Tatawa-tawa ang ating future pastora, no? Sige, laging isabak yan, no? Pagturuin yan para mahasa na mahasa. At i-evaluate yan ni Pastor Joseph, no? Kailangan bigyan nyo siya ng information, mga bagay na kailangan ma-improve, no? Maitama, maayos para pagdating ng panahon ay dali natin sa probinsya para magpastor doon sa isang probinsya. Okay ka ba, sister? Amen. Praise God. Yan ang mga sundalo ng Panginoon. Handa na kung anong ipagawa ng Diyos ay ready. So, inihanda tayo ng Panginoon para sa isang malaking task, malaking gawain. Dahil hindi ka pwedeng ipadala sa isang lugar kapag ikaw ay mahina, kapag ikaw ay sakitin, pag hindi ka physically health, no? Hindi ka malusog sa iyong pangangatawan. Kasama na rito, siyempre, ang mental na kalusugan natin. Kailangan na nasa tama tayo. Hindi tayo pwedeng ipadala ng Diyos sa isang lugar pagka wala sa hulog ang isang tao. No? Mahirap ipadala na pumunta ka ron, tapos pagdating mo doon, wala ka pala sa hulog. No? Pabago-bago ang iyong isip, no? Hindi madama ng tao yung love, yung care. But thank God, tayo mga naririto, hinahasa tayo ng Diyos. Amen. Tinuturuan tayo ng Diyos upang sa pagdating ng panahon, bago siya dumating, hindi natin alam kung kailan pagdating niya, mahalaga na handa tayo. Una, yung physical natin. Napakahalaga nito na tayo ay healthy. No? Tayo ay malakas, malusog. Hindi lamang ang physical, pati na yung ating kaisipan. Nasa tamang kaayusan tayo. No? Nasa tama tayong ginagawa sa paglilingkod sa Panginoon. Kaya nga, napakahalaga yung ating kinakain sa araw-araw ay nagbibigay ng sustansya sa ating katawan. Yung ating mga organs ay masigla at malakas. Dahil pagka mahina ang katawan ng isang tao, paano tayo makakahayo? No? Paano pa tayo pagtitiwala ng Diyos ng mas malalaki? Kung doon sa maliit ay hindi natin ito mabantayan, mabigyan ng panahon at oras. Kaya importante na ang ating katawan ay malakas, handang sumabak sa panahon ng mga gera, panahon ng mga pagsubok, no? Panahon ng mga problema, upang sa ganon, pagdating ng panahon, praise God, dahil nakita ng Diyos na ikaw ay handa. No? Sabi mo sa katabi nyo, humanda kang mabuti. No? Humanda kang mabuti. No? Praise God, dahil mataas ang pangarap ng Diyos sa iyo. No? Kung papaanong mataas ang pangarap ng Diyos sa akin, no? Kung papaanong inihanda ako ng Panginoon, alam nyo ba, noong mga 1980s, no? Diyan sa Sapampalay, Bulacan, nagpupunta kami diyan, no? Sa Calamba, Laguna. Ngayon, ang lalaki na ng mga simbahan doon nung kami nasa JIL pa. No? But thank God, marami akong mga kasamahan, mga datihang pastor na ngayon ay may kanya-kanya ng ministry.
No, meron silang gawaing ipinagkatiwalaan Diyos na malalaki at mga maulad na ministry. Kaya nga kahit ayaw mong maglingkod sa Panginoon, baka ikaw ay talagang tinawag ng Diyos para gamitin ng Diyos sa isang malawakang gawain, wala kang magagawa kundi ang sumunod. Amen. Dahil pag ikaw ay tumakas at lumayo sa tawag ng Diyos, matutulad ka kay Jonah. No? Wala namang Jonah dito sa atin. Amen. Amen ba? Mahalaga na handa tayo na gawin ang ipinapagawa ng Diyos, ang gawin ang kalooban ng Panginoon sapagkat sa buhay na ito, we have one life that will soon to pass and after that, judgment will come. Meron lamang tayo isang buhay na lilipas at pagkatapos noon ay wala na. No? Kaya habang may buhay tayo at lakas kung ano ang plano ng Diyos, kung ano ang purpose ni Lord, kung ano ang ipinapagawa ng Diyos sa atin, lakaran mo lang yan. Amen? At hindi ka mapapahiya, hindi mapapagulo ang buhay mo, bagkus magtatagumpay ka. Magiging matagumpay tayo sa ating pamumuhay, sa ating paglilingkod sa Diyos. No? Kaya ang sabi ng Ephesians chapter 2 verse 10, we are God's workmanship created in Christ Jesus to do good works which God prepared in advance. No? That we should walk with them. Sabi ng NIV, diyan naman sa King James, we are His workmanship, created in Christ Jesus, unto good works, which God had before ordained. Inordain niya na, inihanda niya na. No? Bago pa man ang mundong ito, nakaredy na, that we should walk in them. No? Nalalakaran mo siya. Kaya ako'y naniniwala, ang Diyos may inihanda na sa bawat isa. Sabi mo sa katabi niyo, nakahanda na ang lalakaran mo. Nakahanda na ang lalakaran mo. No? Training ground mo lang yan, no? Yang ginagampanan mo ngayon, no? Paghahanda yan for the better future, no? Inihanda ka ng Panginoon. Kaya nga kailangan yung physical natin ay nakahanda rin, naka-ready, no? Prepared tayo physically, no? Kasama na ang mental doon na tayo ay punong-puno ng mensahe ng Diyos, punong-puno ng salita ng Diyos sa ating mga pusong, ating mga isipan, punong-puno tayo ng katuwiran ng Diyos upang sa paghayo natin, praise God, no? Malakas tayo at masigla na makakapangaral ng mabuting balita ng kaligtasan. Praise God. So, physical health, no? Kaya ang sabi roon, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as your soul prospereth. Pangalawa, soul prospers. Ito yung spiritual life. No? So yung spiritual life natin, napakahalaga na hindi nawawala sa atin yung daily communion with God, yung daily eating the Word of God, yung daily food na kinakain natin, spiritual, not only physical food, but spiritual. Ito ay ang salita ng Diyos. Mahalaga na hindi natin kinakaligtaan ang ating daily devotion. Dahil sa ganung paraan, pagka tayo ay nag-aaral, nagbabasa ng salita ng Diyos sa pagising sa umaga, yung spiritual life natin, ang ating kaluluwa ay pinapakain natin ng salita ng Diyos. No? Amen ba? Dahil yan yung gabay natin, yan yung kalakasan natin, yan yung spiritual foundation natin. No? Spiritual rock of our foundation ng ating Panginoong Hesus ang kanyang salita. Kaya upang maranasan natin ang tunay na matagumpay na buhay, no? Kaya nga, matapos na ang tema natin ngayong buwan na ito is about prosperity. Physical prosperity, spiritual prosperity. No? Kalooban ng Diyos na talagang sa lahat ng bagay ay nagpa-prosper tayo sa lahat ng aspeto. Mentally, emotionally, physically. No? Kasi kung minsan may mga Kristiyano, sobrang emotion. Konting pagsubok lang, konting problema lang nangyari sa anak, nangyari sa kasambahay, sa pamilya. Wala na. No? Kahit naglilingkod sa Diyos, kahit nagpapastor, makita mo, konting pagsubok lang, baksak na agad. No? Dahil sa sobrang emotional. No? Wala dito noon. Amen. Pag meron kang nakaharap na pagsubok at problema sa buhay, ilapit mo sa Diyos, wag mo siyang pakadibdibin, wag mo siyang entertain, bahala ang Panginoon. No? Wag mo entertain, ibigay mo sa Diyos. At magpatuloy kang gampanan na ipinapagawa ng Diyos. Kaya nga ang Panginoon natin sa paglilingkod natin sa Kanya, ang Panginoon nais niya na talaga mag-prosper tayo, not only physically but spiritually and also financially. No? Kalooban ng Diyos na nagpa-prosper tayo dahil ang financial, no, yan ay magagamit natin for the expansion of God's kingdom. No? Hindi tayo makakapunta ng probinsya at hindi tayo makapagpapadala ng manggagawa ng Diyos kung wala tayong finances, no?
walang sumusuporta. Kaya nga every Sunday, meron tayo ditong tinatawag na mission offering. No? Amen ba? Tuloy-tuloy po yun dahil ang Diyos ay magbubukas ng mga gawain niya, no? Sa mga probinsya. At inihanda niya ang kanyang mga lingkod na handang sumunod sa kalooban ng Diyos. Kaya nga ang Panginoon, pag tinawag niya at gusto niyang gamitin ang isang tao para sa paghahari o pamumuno sa mundong ito, para dalin ang katwiran at kalooban ng Diyos, pinagpapala niya ang lingkod niyang yon. Amen ba? Walang naglingkod sa Diyos at sumunod sa Diyos na pinabayaan ng Diyos dahil mapapahiya ang Panginoon. Na naglilingkod ka sa Kanya tapos nagre-represent tayo sa kaharian ng Diyos sa langit, dala-dala natin ang Panginoon, tapos tayo ay nagugutom, tayo naghihirap. No? Kaya nga, makita natin sa Lumang Tipan sa 1 Kings chapter 3, basahin natin verse 5 to 14. Kwento ko sa inyo, ito ang kasaysayan ng buhay ni Solomon na matapos pumanaw na ang kanyang amang si David, siya ang humalili. No? Si Solomon ay anak ni Bathsheba. No? 1 Kings chapter 3 verses 5 to 14, anong sabi diyan? Isang gabi, si Solomon ay sa kanyang pagkakatulog na naginip siya. At sa kanyang panaginip, kinausap siya ng Panginoon, ayan, in Gibeon, no? The Lord appeared to Solomon in a dream by night. And God said, ask what I shall give thee. Sabi mo sa akin kung anong nais mong ibigay ko sa iyo. Verse 6, no? And Solomon said, Thou hast showed unto thy servant David, my father, great mercy, according as he walked before thee in truth, and in righteousness, and in uprightness of heart with thee. And thou hast kept for him this great kindness, that thou hast given him a son to sit on his throne as it is day. No? And now, O Lord, yan ang sabi ni Solomon, my God, thou hast made thy servant king instead of David, my father. And I am but a little child, bata pa raw siya. I know not how to go out or come in. Verse 8, and thy servant is in the midst of thy people, which thou hast chosen. A great people, napakaraming tao daw, no? And cannot be numbered, hindi mabilang, nor counted for multitude. Ito na, no? Kaya ito yung hinihiling, ito ngayon yung hihingi niya kay Lord. Dahil nagtanong ang Panginoon, give therefore thy servant, ibigay nyo sa inyong lingkod ang pangunawa, no? Ang kaunawaan ng puso o karunungan upang humatol sa mga tao, that I may discern between good and bad, para malaman ko, ma-discern ko, no? Madama ko ang masama, ang mabuti, no? Ang mabuti o ang masama. For who is able to judge this thy so great a people? Dahil napakaraming tao. Verse 10, And the speech pleased the Lord. Yung kanyang pananalita, yung kanyang sinabi ay nakalugod sa Panginoon. That Solomon had asked this thing. 11, and God said unto him, because thou hast asked this thing, and hast not asked for thyself long life, neither hast asked riches for thyself. Hindi rin daw siya humingi ng kayamanan ni mahabang buhay, nor has asked the life of thine enemies, but has asked for thyself understanding to discern judgment. 12, behold, sabi ni Lord, I have done according to thy words. Lo, I have given thee a wise and an understanding heart. Yun, ibibigay din sa kanya ang katalinuhan at puso mapang-unawa o may kaunawaan, so that there was none like thee before thee, neither after thee shall any arise like unto thee. Verse 13, and I have also given thee that which thou hast not asked. No, ibibigay din daw ni Lord ang hindi niya hiningi. Both, riches. Sabihin natin, riches. And honor, no, kayamanan at karangalan, so that there shall not be any among the kings like unto thee all the days. No, all thy days. Wala magiging katulad niya sa kanyang buhay, sa kanyang mga araw. Verse 14, last, eto, may kondisyon. And if thou wilt walk in my ways, kung lalakad ka sa aking mga daan, to keep my statutes, no? Iingatan mo at susundin ang aking mga alituntunin, mga patakaran, and my commandments, as thy father David did walk, then I will lengthen thy days. No? Ang resulta
na kapag si Solomon ay lumakad sa mga daan ng Diyos, sumunod sa mga lituntunin ng Panginoon sa kanyang mga kautusan, ang sabi ng Panginoon, sa sandaling lumakad si Solomon sa mga daan ng kanyang amang si David, mahabang buhay din ang kakamtan niya. Kaya alam niyo, ang sikreto para tayo humaba ang buhay, lumakad sa alituntunin ng Diyos. No? Sumunod sa kanyang mga kautusan. No? Lumakad sa kanyang mga katuwiran at kaparaanan. At hindi lamang yun. Ano ang sabi ng Diyos? Kapag humihingi tayo ng karunungan sa Kanya, ng katalinuhan, ibibigay yan ng Panginoon. No? Hindi lamang yung ibibigay niya, ipaprosper niya tayo. Maraming paraan si Lord para i-bless tayo financially, no? Materially. So maglingkod ka lang sa Panginoon, sumunod ka lamang sa Kanya. Kaya pag ang tao ay sumunod kay Lord talaga, no, ibinigay ang buhay, isinantabi ang mga magiging dahilan para hindi ka makapaglingkod at hindi mo magawa ang ipinapagawa ng Diyos. No? Pag ang lahat ng yan ay isinantabi mo at inuna mo ang Panginoon, praise God, hahabulin ka ng blessing. Gusto niyo ba yon? Amen? Anong sabi ng Deuteronomy chapter 28 verse 1 and 2? Basahin natin. If you hearkenly unto the voice of the Lord your God, no? Pagka daw pinakinggan mong maigi o mabuti ang tinig ng iyong Panginoong Diyos, no? Ayan, and it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord your God, to observe and to do all His commandments, which I commanded this day, that the Lord your God will set you on high above all nations of the earth. Itataas daw tayo ni Lord. No? There will be a promotion. Verse 2, and all these blessings, ang lahat ng pagpapalang ito, ay darating sa iyo, mapapasa iyo, and overtake you, o overtaken ka, lalampasan ka. Ibig sabihin, aapaw ang blessing sa atin. Gusto ba natin yon? Amen? And thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. No? So kaya nga, if thou shalt hearken, sabi ron, kapag kung diringgin natin ang tinig, ang boses ng ating Panginoong Diyos, hahabulin daw tayo ng pagpapala at lalampasan. Sabi nyo, lalampasan. Lalampasan tayo. Ibig sabihin, mag-overflow ang blessing sa atin. No? Dadaloy ang pagpapala ng Diyos. Sunod-sunod ang pagpapala. Amen? Kaya anong sabi nung inaawit natin? Yung Tagalog, anong sabi? Rumaragas ang pagpapala. No? Anong simula nun? Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Music, tayo dito. Amen. No? Mawi tayo kay Lord. Hallelujah. Raragasa ang pagpapala ni Lord. Gusto niyo ba yon? Amen? No? Maraming paraan si Lord para pagpalain tayo. No? Yung ating makapatid dyan. No? Maganda kayo. Bukas may darating sa inyong biyaya. No? Amen ba? Gusto niyo ba yung pagpapala? Amen? Unahin natin pakinggan ng Panginoon. Sige, mawi tayo kay Lord. Hallelujah. Amen. Asan ang drummer? Nawawala, na-rapture ka agad ata. Iniwan mo kami Praise God. Sige, ano sabi ng Diyos? Sasagana ang buhay ko. Sabi nyo, sasagana ang buhay ko. Amen, amen. Okay. Hallelujah. Yes, Lord. Deklara natin, sinabi ng Diyos, sasagana, aangat ang buhay natin. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ngayon ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Amen. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko binitawan ang lahat ng pangako niya. Lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta.
saan man magpunta. Lumalagas ang pagpapala, aking nakakanta. Lumalagas ang pagpapala, aking nararanasan. Hindi ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Unang ilaga, aluran, timog silangan, saan man nagpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakamtana. Lumaragas sa husay, lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Ulalaga ang kanuran, timog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakakanta. Lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Yes, Lord. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Unang ilaga, kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, lumaragas ang pagpapala, lumaragas ang pagpapala, aking nakampana. Amen, amen. Amen. Pasalamat tayo sa Panginoon, sa blessing, sa biyaya. Amen. Yes, Lord. Salamat, Panginoon. Thank you, Lord. Kahit may pagsubok, kahit may problema, pagpapalain mo yung mga anak, Lord. Kung may pagsubok at hawakan, ako ay may unawaan. Ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sumpatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o katipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, di mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang pumihim ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihim ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin
isip pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang na naisip pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa Clap your pag-ibig hands. mo. Amen. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Yes, Lord. Hallelujah. Clap your hands. Yes, Lord. Ikaw ang hinahanap namin, Panginoon. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat sa garanang kasiyahan, tunay na nadarama ko. Ang umawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo sasamba. O Diyos, purihin ka, dakila kang talaga. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad sa ngalan ng kasiyahan, tunay na nadarama ko. Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayahang di kayang bilhin, sa'yo ko lang nadama. Ako'y malaya na. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat sa garanang kasiyahan, tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat sa garanang kasiyahan, tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagat sa garanang kasiyahan, tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Amen, Lord. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mga kapatid, maging kayo po nasa kanya-kanyang tahanan. Nais ng Diyos na spiritually mag-prosper tayo, umulad tayo, lumago, magbabad tayo sa salita ng Diyos. Let us saturate our mind, our heart by the Word of God. Ang mga pangako ng Diyos, ang mga salita ng Diyos, itanim natin sa puso natin upang anuman ang mangyari sa mundong ito, sa kapaligiran, hindi tayo papasukan ng takot, hindi ka nenervyusin, anuman ang maganap. Sapagkat sa nagdaang pandemic na ito, napakaraming natakot. May mga nasa katungkulan, may mga kapangyarihan, may mga posisyon, mga abogado, mga engineer, mga iba't ibang kapangyarihan ng tao. Marami ay natakot ng nangamba, pero mga tunay, no, napuspos ng Espiritu ng Diyos, na mayroong tapang at lakas na galing sa Holy Spirit, hindi po tayo matatakot. Kailangan tayong mag-prosper spiritually. Kaya sa panahon ng laban, diyan nasusubukan at nakikita ang mga tunay na mga lingkod ng Diyos. Kaya praise God ngayong gabi na ito. Magpasalamat tayo sa Panginoon. Lord, salamat po. Ngayong gabi, nadama namin ang iyong presensya, ang iyong kapangyarihan. Turuan mo kaming laging magbabad sa iyong salita, lumago, lumalim sa iyong mga salita.
upang mag-prosper kami, Panginoon. Yumaman kami sa iyong mga salita. Lumago kami, umunlad sa iyong salita, Panginoon. Sapagat walang matatakbuhan kami sa mundong ito, kundi ikaw lamang ang iyong salita. Salamat po, O Diyos. Pagpalain mo ang iyong mga anak na nakinig ng iyong salita. At ngayong gabi, Panginoon, sa amin pong pagbibigay sa gawain mo, i-bless mo ang aming mga offering. Ikaw ang nagsabi that we cannot outgive you, Lord. Di ka namin mahigitan sa pagbibigay. Anumang inialay namin sa iyo, anumang ipinagkaloob namin sa iyo, ikaw magbabalik ng doble-doble, siksik-ligil ito maapaw. Kaya pagpalain niyo ang aming mga offering na ito. Lord, salamat. Pinagpala mo na ang buhay ng bawat isa. Hindi ka namin mahigitan sa aming ibinibigay sa iyong gawain. Kaya Lord, salamat po. Tanggapin niyo ang papuri pa sa salamat, maging ang mga nasa kanilang mga tahanan na nakinig ng iyong salita at inabot ng iyong presensya. Touch them by your presence, by your power. Bless their family, their loved ones, their businesses. Lord, salamat po. I release and I declare your goodness, your mercy shall follow them all the days of their lives. Even your favor and protection, Lord God, upon their family. We honor you, Lord. We praise you. In Jesus' name, amen. Amen. Sige, tayo po'y magbigay kay Lord. Sa iyo ang papuri. Muli po tayong tumayo sa presensya natin, Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Lord, hallelujah, hallelujah. Lord, thank you so much, Panginoon. Sa gabing ito, Panginoon, na kami po ay na-bless sa iyong salita, Panginoon, that we pray, Lord Jesus, Lord God, that we are physically fit
and mentally fit, Lord Jesus, Lord God, and spiritually ready, Lord Jesus, Lord God, to serve you, Lord Jesus, oh Lord God. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa anak mong ginamit ngayong gabi, Panginoon, na ipahayag ang iyong banal na salita, Panginoon. Thank you, Lord Jesus, Lord God, for your kindness and your unconditional love. Lord, sa pag-uwi namin sa pansamantala naming tahanan, Panginoon, that you will guide us, Lord Jesus, Lord God, and you are going to protect us, Lord God, and you will be the center of each family, Lord Jesus, Lord God. Ikaw lamang ang aming pupurihin, ikaw lamang ang aming pasasalamatan, ikaw lang aming sasambahin in Jesus' mighty name. Amen. Amen, amen. Kita-kita po tayo sa Sunday, first Sunday of May. Sa Sunday po. God bless us all. Amen.